Go. Go na. Guys, si Philip Manny ya, wala itong review sa tuang M16 rifle replica. Ano siya isa copy sa M16 rifle nga service atong kasundaluhan o pulisan. So ato siyang review karon. Okay guys, ano guys? Ini siya na siya magazine nga 16 shot yung bullet. Ang bala ini ay mga plastic, fiber plastic. Aray, bugat siya guys. Bugat siya, sakit, kaigo. Para itong itong 16 rifle away ang magwil, masig pinuod yung magwil. Tapos yung trigger, front sight, siya rear sight adjustable guys. Pwede long distance shot, pwede sa hindi siya short distance, hindi siya long distance shot. Tapos na siya laser nga guide guys, laser guide. Nawan niya. Makita yung laser guide. Ito sa laser. Kita mo? Kita yung laser guide. So daghan siya gamit guys. Pwede ka mag-attach birig mga kuan. Pwede mo attach siya kamera or flashlight pwede. So hindi siya guys maniyang kuan yung selector full auto. Tapos nilagay siya mo full auto hindi mani siya kuan usok siya lock, trigger lock nasa siya kuan single shot. So wala siya po i-pick ni design na siya nara ato ang rakat gahi kayo guys, gahi kayo ako naging modify mo gilisa na kong spring sa sword. Ang iyang IPS aning andyan sakit yun mga lasa mga 350 IPS yung ikusgo na ni ako kablito na. So ito na yung sok-sok ito ang magazine sa magwil. Ito na tistikan later guys, later na cut.